And hindi lang pala siya face mask kasi pwede din natin siyang gawin as face scrub and nakakatanggal siya ng dead skin sa ating face. Hey guys! What's up? Welcome back to my YouTube channel. And kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, and click mo na rin yung notification bell down below para maging updated ka sa ating future vlogs. And for today's video, gagawa tayo ngayon ng DIY face mask na super daling gawin, and yung mga ingredients is makikita lang natin sa ating ref or sa ating kitchen. So without further ado, punta na tayo ng kusina and simulan na natin. So, dalawang ingredients lang ang kailangan natin para makagawa tayo ng DIY face mask. First is ang ating sugar. Nag-scoop ako ng 2 tablespoons. Next is ang ating main ingredient na aloe vera soothing gel. Importante din na makuha natin yung tamang mixture. So, estimate mo lang yung dami ng aloe vera gel equal sa dami ng nilagay nating sugar. Share ko lang guys, as of the moment, ito talaga yung face mask na favorite ko kesa dun sa mga nabibili sa drugstore kasi super effective talaga siya magtanggal ng blackheads, whiteheads, and nakakapag-lighten siya ng face. Effective din to for conditioning our face before applying makeup. And as for my experience, mas nagiging fine yung outcome ng foundation dahil na rin sa napapaliit ng mask na to yung pores natin. And also, we have to make sure that we mix well the 2 ingredients. You can try it on your finger to check if the consistency is good, and you can add more sugar as you like. And as for this, I think the mixture is good. And nagawa na natin ang ating face mask. And hindi lang pala siya face mask kasi pwede din natin siyang gawin as face scrub kasi may sugar siya. And nakakatanggal siya ng dead skin sa ating face. So, itry natin and ipapakita ko sa inyo yung result after ko siyang gamitin. And bago ko pala simulan yung vlog ko kanina, naghilamos na ako ng warm water without any soap or cleanser para lumabas na yung mga pores natin and mas mabilis siyang i-cleanse kapag nilagay natin tong scrub. So, try na natin siya. So, ayun, I think the more the sugar, the better. One eternity later. So, ayun guys, na-apply ko na siya. And before pala guys, nung ginagawa ko tong mask na to, is nag-try ako na maglagay ng konting lemon. Kasi diba yung lemon, may benefit siya na nakakapag-brighten ng skin at nakakatanggal siya ng dark spots. So, trinay ko siyang lagyan. Pero, epic fail kasi nung nilagay ko na yung serum dun sa aloe vera, naghiwa-hiwalay yung texture ng aloe vera, parang na-acid, parang acid siguro ng lemon yun or may chemical na hindi maganda kapag pinagsama. So ayun, nag-bubbles and hindi siya pwedeng maging mask kasi nawala yung lagkit niya, ganun. So
So, I think hindi sila pwedeng pagsamahin. Kasi, minsan kasi gumagawa din ako ng face mask na honey and lemon. Pero okay naman sila pagsamahin. Pero kapag sa aloe vera pala, hindi sila pwede pagsamahin. So, ayun. Ibababad ko lang yung face ko for 15 to 20 minutes. And then, hihilamusan ko na siya ulit ng hot water. And pwede na natin gamitin kung ano yung cleanser na ginagamit natin sa face natin. So, balikan ko kayo guys after 15 minutes. One eternity later. Hi guys! I'm back and tapos na ako maghilamos. Kung naalala niyo yung vlog ko nung nakaraan about sa Manuka Honey, parang ganun yung feeling niya sa face ko na super smooth. Ayan. And pansin ko rin na parang mas nag-bright yung face ko. Feeling ko pumuti siya kasi ganun talaga, nag-scrub tayo, natanggal yung mga dead skin natin. So, ayan, super fresh talaga after mong gamitin yung mask na yun. So, ayun yung thoughts ko guys about dun sa mask na ginawa natin. I think, kaparehas niya lang yung mga face mask na nabibili natin outside. And yung iba is worth 99 peso pa, 150. Sobrang mahal. I think pwedeng alternative talaga yung mask na ginawa natin kasi nakaka-bright siya ng face and pwede din siyang gawing scrub. And kung gusto niyo rin, pwede din kayong gumawa ng iba pang face mask na ang base is honey. Lalagyan lang din ng lemon. Maganda rin yun sa face kahit na sobrang lagkit pero nakaka-bright din siya ng face. So, ayun guys. Thank you for staying with me. And kung nagustuhan mo yung video ko, please give me a thumbs up. And kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe and click mo na rin yung notification bell below for more videos like this. So, thank you so much guys. God bless and stay safe.